Magandang araw mga kasuwid. Sa video na ito, ituturo ko po sa inyo kung paano maglinis ng spark plug ng ating sasakyan at ilagay sa tamang clearance ang ating igniting pin ng ating spark plug. Ang kailangan po natin na tools ay siyempre spark plug wrench at saka yung filler gauge natin. Kailanganin natin to. So ngayon, simulan na natin. Tanggalin natin ang high tension wire. Kailangan yung pagtanggal ng spark plug clockwise yan mga kasuwid. Clockwise yung pagtanggal. Ito, medyo maitim na. Tanggalin natin lahat. Tapos ito na, natanggal na lahat. Simulan na natin. Kumuha tayo ng Lia. Ito sandpaper. Ito fine sandpaper. At dito, lilinisan natin. Para mawala itong mga maitim. Para masigurado natin na hindi pumapalya yung spark plug at nasa tamang kondisyon. Yung ginagawa naman ng iba, lagyan nila ng konting gasolina at saka sindihan nila ng kandila, lighter. Lahat ng maiitim is sandpaper. So, kita mo actually dito, napakaitim.
So ngayon tapos na po lahat. Nalinisan na po natin. Ang susunod natin yung gawin, gumamit tayo ng filler gauge. Sa akin is 0.32 po yung sa akin. Kasya lang din sa ganitong klase na spark plug, medyo malaki. Ganito ang paglagay ng clearance. Pasok ng filler gauge, kailangan ang apat na ito pantay. Kaya gumamit tayo nito. Ito ang purpose ng filler gauge. Kapag may isa na hindi pumapantay, ito lang gagawin nyo. Pag ganyan mo, kapag maluwag, hindi pareho ng tatlo, ganito lang ang gagawin. Kumuha lang tayo ng kunting ganun. Iganon mo lang. Pupukin mo lang. Para dumikit siya dito. Yun. Kita mo hindi mapareho sa tatlo. Ganito lang gawin mo. Kumuha ka lang ng pangpukpuk. Hanggat mapareho ang apat. So ito tapos na. Ito yung pagsauli natin ng spark plug. Isauli na natin. Ang pag-lock nito is counterclockwise. Paalala ko lang yun, kung magsauli kayo, wag ganun. Dapat kamay nyo lang. Isabay nyo tong kamay nyo sa ilalim. Ingatan natin mabuti para hindi masira yung sa ilalim. Tapos lock natin counterclockwise. Doon naman sa sa mga multi-cab, yung clearance ng filler gauge na gamitin nyo, kasi maliit yung spark plug, gamitan nyo ng 0.25 mm or 0.63 mm. Yun yung pinakamagandang paraan para madaling makapag-ignite yung pin ng ating spark plug. I-tight mo maigi para hindi lumabas yung langis o ano. So pagkatapos ito namang high tension wire. Paano para magkasunod ito? Magkasunod-sunod ito Itong maliit, tingnan mo naman ang
taas ito at ang liit. So unahin mong pinakamaliit, ibig sabihin itong pinakamaliit galing sa distributor natin, siya ang mauna. Kahit walang number yan, makikita mo mata-mata lang muna. Oo, mata-mata mo. Yung pangalawa, yung parang ganun lang eh. Eldest to the youngest. Yan lang ang pagbalik ng high tension wire. So, yan lang po muna sa ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana subaybayan nyo ang channel na ito. Paalam na po sa ating mga superhero na mekaniko dyan. Sana may matutunan kayo. Bye bye. See you in our next vlog.